Hey guys, it's me Be and welcome back to my channel. So for today's video, as you guys can see from the title, we are doing a Valentine's Day makeup tutorial or Valentine's Day makeup look. So if you want to know how will I do it, please keep on watching. Okay, so guys, I'm sorry since late ko na itong ma-upload pero at least nagawa ko pa rin siya for Valentine's Day. And of course, this is for the people na hindi din nakapag-celebrate ng Valentine's Day like me since meron akong prior commitment. So para sa mga late mag-celebrate or mga to celebrate or kasi ganun. So, syempre tayo muna natin ang primer since ilang pa lang nagawa ko and nakagising ko lang. Tsaka ito, masakit na lang muna ko. Hindi ko naman magkakaya ng boses ko. So please bear with me. Yan, natala yung earrings ko for Valentine's Day. Okay, so lagyan lang tayo dito ng primer. By the way, I'm using Maybelline New York Baby Skin Pore Eraser. So guys, today is Sunday, and I'm bringing my dogs to the vet for their regular vaccination and grooming. After that, so mag-edit ako or mag-film pa ako. Nag-iipon ako ng mga videos since I'm going to be busy na for the coming days and weeks. Okay, after that, let's use this Super Stay for full coverage foundation from Maybelline. Okay. Medyo kaputi natin yung natin. And then I'll be using my what do you call this? Beauty blender to blend. So hindi lang natin kung gagawin natin look, hindi lang para sa mga date. Din naman to sa mga single na gustong maganda, mag-dress up for Valentine's. Dagdagan pa natin ng konti. Okay. So, blend lang natin na maayos. Kanina naman naman ako. Lagi na siya nangangati. So, syempre, nag-search na din ako ng magagandang looks na pwede kong gawin as inspiration for this video sa YouTube. Ayan. Okay, so feeling ko okay na tong foundation natin. Ayan. Ayoko, since morena naman ako, huwag tayo magpaka-OE sa foundation. Next, I'll be using the Fit Me Concealer, again from Maybelline. Guys, mag-expire na itong makeup na ito, kaya ubus ko na. Ayoko naman kasi magtapon. Hindi naman ako kasi bili ng makeup, hindi naman siya magagamit. So then, i-blend lang natin siya. Okay. Para medyo kumanda naman tayo dahil wala tayong eye bags. Hindi ko sure kung nakikita niyo ako. I-adjust natin yung lumiwanag ba? Hindi ito. Parang tumilip pala. Yan. Ano ba? Parang mas okay yan. Kaya parang lumiwanag. Parang mas nakita niyo yung mukha ko. Ayan. Okay. And then, syempre, magkikita tayo. I'm using the Everbella na color pencil in the shade brown. Okay. Papatuto kasi natin gusto sa nakas ko yung pinto eh. Okay, so i-fill out lang natin yung fill in pala, sorry. Yung mga parang walang kulay or buhok. So, ayan. Okay. And then, using my new Anastasia eyebrow brush, stippling brush lang dito. Love it. Nasusuklay yung ano ko. Yung aking eyebrow. Ano sa kabila? Okay. So, feeling ko okay na yan. Okay, next, we'll be using the Maybelline Hyper Sharp Liner for our eyes. So, ito naman po tayo sa challenge ng pag-eyeliner. Teka, hindi ko kaya gamitin yung salamin. Kabila. Okay. Yan na yan, chat. Hindi na pag sa phone, hindi masyadong makikita. Sorry guys. I'll be using my my mirror. Ang pangit na pagkagawa ko. Parang mas makapal yung kaliwa. Ay nako, lagi na lang akong epic fail pag eyeliner. Browse. Anyway, hindi naman tayo perfect.
Valentine's red na agad. So, let's use the shade pink. Okay, medyo pink dito. Actually, this one. I'll be using this shade. This. Okay. Medyo light lang. Okay. Kita niyo ba? Naiinis ako sa ano, tika. Sorry guys, wala talaga kasi akong ano. Wala pa akong budget for ring light. Kaya, tsaga-tsaga muna tayo sa natural light ng araw sa labas. Ayan. Meron bang ilalagay? May glitters siya. Tapos siguro halo na lang natin para medyo mag-dark. Okay. Guys, comment down below nga. Ano ba dapat na una? Eyeshadow or eyeliner? And then, ayan. So, feeling ko naman, nagkitang-kita na yung pagkapit niya ngayon. Okay, next is blush on. For blush on naman, hindi masyadong dark yung ginamit nung model ko. Nagkagayan ko, so gamitin natin this one. From Shavel Makeup. Tagal na nito. So, ito. Super light lang yung ano na blush. More on, binuhos niya yung effort niya sa tag dito, sa eyeshadow. And then, syempre, para Valentine's na Valentine, mag-draw tayo ng mini heart dito. And so, I'll be using na lang since hindi ko sure kung pwede itong aking ano, stick. So, try natin this one. This Careline Peach Stick. Since medyo pigmented siya. Hindi kita. Hindi. Hindi siya kita. Sige, sige ka nga. Subok sa hindi. Okay, so hindi effective yung Careline. So, ito na lang gagamitin natin. 3CE Stananda Velvet Lip Tint in the shade Best Ever. So, tinry ko siya sa kamay ko. So, lagay na lang tayo. Pero dapat kasi mas maganda kung pink din yung color ng heart. Pero sige. Ayun. Actually, dapat maliit lang siya guys. Pero since napalaki siya, kebs na. Pwede rin naman natin ganyan eh. Pero pwede rin siyang yung, ano lang, yung empty yung loob. Okay. Mukha siyang balik na. Mukha siyang hindi heart. So, ayan. And then, for the last is, syempre, lipstick. So, I'll be using BYS One Wear Lipstick in the shade Rebellious. Okay. May alam na bumili lipstick. Okay, so, finally ko lang tulog na to and then I'll be back. So guys, I'm back. So this concludes our Valentine's Day makeup tutorial or Valentine's Day look makeup tutorial. So ayan, nilugay ko lang yung hair ko. Hindi na ako nag-effort sa kulot kasi natural naman na medyo wavy yung hair ko. And then, yung heart natin, technique lang dyan, kahit lining pwede or pwede rin naman na ganyan na buong heart siya. Tapos, mas maliit, mas okay. Medyo na nalakihan lang yung drawing ko. And then, sobrang simple lang guys. Kita nyo naman. Pwede din pala kayong gumamit ng mascara. Nakalimutan ko, sorry. Sobrang stress ko sa heart. So, ayan. Nag-earrings na tayo ng heart. Tapos, simple color lang ng lipstick. Light makeup lang for the eyes sa eyeshadow. Sa lipstick. And may konting ano lang ng heart. So, para talagang spirit of Valentine. So, thank you so much guys for watching. If you love this video, don't forget to like it, give this video a thumbs up, share this to your friends and family. And of course, i-share nyo din to, and don't forget to subscribe. I'll see you on my next video. Bye!